Mm. Good morning, good morning, good morning mga beshies. So today is April 30, 2018 and then it's Monday and then yung time is magna 9 o'clock na ng umaga. And then pasensya na, yung hair ko is hindi ko pa sinusuklay kasi basa pa siya. So, inumagahan ko talaga na mag-vlog kasi kahapon is wala akong vlog. Kasi may mga ganap na naman na hindi ko naging gusto yung ganap. Ganun. Kasi kahapon is whole day lang ako nakalatag dito sa bahay kasi sumasakit yung tiyan ko. Pati si Papang Ver. Siguro kasi nung Saturday is sobrang init tapos aircon and then electric fan. Pero hindi ko gusto yung aircon doon sa kwarto kasi parang sobra naman siya ng lamig. So dito lang ako sa sa sala namin tapos naka-electric fan ako tapos doon ako sa kusina at saka sa kainan namin naka-electric fan din. Whole day talaga yon. And then siguro kinakabagan ako. Pati si Papang Ver nung gabi, nandun lang siya naka-standby sa labas. Sumakit din yung tiyan niya. So, kahapon, Sunday is magsisimba sana kami. Hindi ako nakapagsimba kasi 4 o'clock. Pang 5 or 6 ata yun na beses na pabalik-balik lang ako sa CR. Sobrang sakit talaga ng tiyan ko, Besh. Tapos, parang wala na akong lakas. Naluyahan si Besh, bali. Wala na akong lakas na yung parang tumayo ka, parang nahihilo ka na. So yun, dito lang ako sa bahay kahapon, wala talaga akong nagawa. So yun ang naging ganap kahapon. So ngayon is marami akong gagawin. So ayan mga besh, aalis kami ni Papang Fer kasi gusto kong bumili ng ganon na klase na pot. Pero mas maliit dyan kasi ilagay ko siya bandang dyan. And then, tingnan nyo yung plants ko. Muntika na siyang mamatay. Pero sa awa ng Diyos, nag-survive naman siya. Kasi dito nakaano talaga yung init sa kanya, tutok na tutok. And then, dyan, lagyan ko siya ng pots din. So, maghahanap muna kami ng pots. So, ayan, Besh, ito yung... Uy, napa dito! So, ayan, Besh, ito yung nabili namin na, na bulaklak. Ang tawag daw dyan is forget-me-not. Gara sa show, forget-me-not. And then, ito si Kirby. Nagplano na siyang ihian niya, Besh. Sana, mabuhi, di mamatay. And then, bumili na rin kami ng, tawag dyan is tipasi sa Bisaya. Iwan ko kung ano tawag dyan sa Tagalog, tipasi. And then, bumili na rin kami ng lupa. What? Or garden soil. Lupa dyan, no? Garden soil. Ako mga cargador. Ang mga hunk na cargador. Garag ni si Papa nga. Yan, basta nagkabuang ilan. Yan ang ginagkabuangan. Puli-puli lang na sila. Sa makapabor lang. Hinaya, sir. Hinaya. Na? So, ayan mga besh, ito yung ulam namin sa tanghalian. So, first is itong paksiw na ulo ng tulingan. And then, ito is parang minudo. And then, ito is yung favorite ko. Sinong nakakilala nito? Ang tawag namin sa Bisaya is syai.
Kain-kain tayo. So, ayan na, Besh. Si Cargador kanina is ngayon naging pintor na naman siya. Grabe sa siya. Manawat na daw na siya og kontrata. Pwede na kaya. Nagkugi. Ara, oh. Ano sa siya? Nagkugig pangihi. Nagihian akong tanom. So, ito yung sinasabi ko sa inyong mga Besh na tipasi. Lang, unsa nang tipasi sa Tagalog? So, nang tipasi sa Tagalog? Ha? Ambot, ingon si Papang Bar, ipak ko no. Basta, tipasi itong tawag sa amin sa Bisaya. So, ano lang, i-mix mo lang dito yung garden soil. May garden soil na ako dyan. So, i-mix mo lang siya. Kasi sabi nung binilhan namin ng, ng mga bulaklak is kailangan daw talaga may tipasi para daw hindi matigas yung lupa. Ay, lupa naman yung garden soil. So, i-mix-mix lang natin. Kasi ito, na-transfer ko na dito from dito sa block na lagayan, na-transfer ko na siya dito. And then, kulang pa siya, diba? O, tingnan nyo, kulang. So, lagyan na natin ng ganito. Napunan ako ang pintor, Besh. Bagong hire. Pero ni-snacks siya daan. Akong bagong bayan, kanahurot na. Kaning isa ka. O pa daw siya ka-snacks. Looy pod. Looy. So ayan, Besh, mga pita or mag-snacks. So yung snacks ko is itong bagong bayan. So yung bagong bayan is sa amin is matigas, pero ito medyo soft siya. So, ayan. And then, syempre yung MX3 coffee ko. So, ayan mga Besh. Mga pita, bye! Hindi ka na kamot ba? Ayaw ka na pintali. Dire? Ito ba yung pintura naman eh? Paway ra. Sige, away. Huwag na sila lang buhat. Sige, away. Banha kay silang duha raga pintal ha, pero partin lang banha ah. So, ayan na mga Besh. Ito na yung aking mga tanim. Yung aking flower na forget-me-not. Gara sa siya, forget-me-not. Besh, dyan kami kakain sa Orosya. I-treat daw kami ni Papang Ver ng pochero. Kaya kapoy, amo ang mga kigol. Ito yung halo-halo, Besh. Tsaka may isa pa. Yan ay para kay Ken. Kangket na nang usa lang or ikaw ra solo ana? Garas to. Pero mo pochero wala pa. Kapanilap eh. So ito na po yung pochero, Besh. Pilagin lang 375. 390. Yung ganito, extra large. Masarap tong pochero nila, Besh. Ayaw ni para ngayon din para bawal ba? Duhagang. I-slice na ni Papang Bar. Nagpanilap siya nga ga-slice. Salamat gang. So, naghingi ako ng ganito para sa sabaw. Taste test sa halo-halo. Ha? Sa Mons Grill, mas dami. Mas dami daw gyapon ang Mons Grill. Mons Grill kay nasa Mahayag, Zamboanga del Sur.
Perting pagnaning sa usa. Igutom na din kikil. So, andito kami ngayon sa Fiberglass Besh. Magpamassage na naman kami. Schedule namin ngayon magpamassage. At si Papang Ver lang ang magpamassage. Ay, ako din pala magpamassage. So, yan. So, hi Besh, andito na kami sa bahay. So, it's already 9 o'clock in the evening. And then, regarding sa massage is one of the best massage ever. Itulo ko na akong laway, Besh. Ganun. So, i-end ko na itong vlog. And, till next time. And I will see you on my next video. Bye-bye!